It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang mga babae, hindi yan magbubunga nga ng walang dahilan. Ang mga babae, nature na nila ang pagiging madaldal. Pero hindi yan magdadaldal o magbubunga nga ng walang dahilan. I remember before, when my wife always get mad at me. Kasi lagi akong umiinom ng alak. Kasama ng mga katrabaho at katropa ko. Without me realizing na sobrang nasasaktan ko na pala siya. Hihintayin niya ako na makauwi hanggang madaling araw. Minsan pa nga, umaga na. Hindi ko naiisip na mapupuyat siya kahihintay sa akin. Habang ako, nagpapakasaya kasama ng barkada. Pag uwi ko, matutulog ako ng mahimbing. Samantalang siya, aasikasuhin ng mga anak namin para pumasok sa eskwelahan. Mamamalan siya, magluluto, maglalaba. Ni hindi sumagi sa isip ko na napapagod din siya. Naroong pagsisilbihan niya pa ako sa gabi. Hindi sumagi sa isip ko na pag napuyat siya kahihintay sa akin, baka hindi niya maasikaso ang mga anak namin. Hindi siya makapagluto at magutom kami. Habang ang mga kainuman kong hindi pamilyado, pa soft drinks lang kapag merong hangover. Kapag sinasabihan niya ako na huwag masyadong mag-inom at bumurkada, nagagalit ako. Madalas, nagkakasakitan pa kami at napagbubuhatan ko siya ng kamay. Pero wala lang yun sa akin. Kasi alam ko naman na mapapatawad niya din ako. Konting lambing at tutuko lang dun. Okay na. Oo. Nilalambing ko lang siya at inuuto ko lang. Oaks na. Mabait kasi siya eh. Naalala ko pa nga nung nagkasakit ako. Tumaas ang acid ko sa katawan dahilan ng sobrang pag-iinom ko. Andun yung mapuyat na naman ang asawa ko kababantay sa akin. Hindi pa malaman kung saan kukuha ng pera pambili ng gamot. Minsan dumalaw yung mga katropa ko at kinansyawan ako. Kulang lang daw to sa alak. Hindi nagbigay ng anumang tulong, pero ang asawa ko, halos lahat ginagawa niya ng sabay-sabay. Sa sobrang pakisama ko sa barkada, naglalaan talaga kami ng araw para sa inuman. Pero ang maipasyal ang mag-iina ko, wala akong oras. Minsan nga,
Hindi ako nakakasama sa kanila pag family day. Kasi mas gusto ko na maglaro ng chess o basketball kasama ng tropa ko. Iniisip ko kasi, ako ang nagtatrabaho. At nagbibigay ako sa misis ko ng pera para sa pang-araw-araw namin. Samantalang siya, sumasideline lang sa pagpapa-order ng mga items na nasa catalog. Ni hindi ko naisip na nagagawa niya pang kumita ng pera para matulungan ako sa obligasyon kong bigyan sila ng magandang buhay. Ni hindi ko naisip na halos wala na siyang pahinga sa araw-araw na gawain niya. Minsan nga, niregaluhan niya ako ng brief, tsinelas, at kung ano-anong makayanan niya. Samantalang ako, ang huling regalo ko pa yata sa kanya nung nililigawan ko pa lamang siya. Ayoko kasing mabawasan yung tinatago kong pera. Kasi pag niyaya na naman ako ng barkada kong mag-inom o magsakla, wala akong mailalabas. Pero, dumating yung oras na hinagap hindi ko naisip na mangyayari. She was diagnosed with ovarian cancer. At may taning na siya. Kaya pala kapag ginagamit ko siya, dumadaing siyang may masakit na tinatamaan. Pero hindi ko yun iniintindi. Basta mairaos ko ang sarili ko. Awang-awa ako sa asawa ko. Habang tinitingnan ko siyang nakaratay sa ospital. Bumabalik lahat ng mga maling nagawa ko. Itong babaeng ito na isinakripisyo yung sarili niyang kalagayan para pagsilbihan ako at ang mga anak ko. Itong babaeng to na napupuyat kakahintay sa akin. Itong babaeng nagbigay sa akin ng 3 cute na mga anak. Itong babaeng nagsilbing liwanag ng pamilya namin. Itong babaeng to na pinatawad ako ng paulit-ulit at nagtiyaga sa akin. Hindi ko man lang naalagaan, nabigyan ng pansin at atensyon na obligasyon ko din naman bilang asawa. Ngayon, wala na siya. Wala na siya. Ngayon ko naisip at napagtanto ang lahat. Mahalin natin ang asawa natin habang nandyan pa sila para sa atin. Wala na yung asawa ko. Pero ang mga barkada ko, nandyan lang sila. Nagsisisi ako sa lahat ng nagawa ko. Kung pwede ko lang sanang ibalik ang nakaraan na nandyan pa ang asawa ko. Bibigyan ko siya ng oras. Aasikasuhin ko din siya. Mamahalin ng buong puso. At hindi pasasamain ng loob. Susundin at hindi pupuyatin. Itatrato ko siyang isang reyna. Pero hanggang pangarap na lang yun. Dahil wala na siya. Wala na siya. Ngayon ko naisip na kung tumanggi ako sa yaya ng mga barkada ko,
Okay lang. Kasi hindi naman sasama ang loob nila sa akin. Okay lang. Kasi hindi naman mapeperwisyo ang pamilya namin. Kung naglaan lang sana ako ng oras sa pamilya ko, di sana nagkaroon ako ng oras para makilala ko at maging close pa kami ng mga anak ko. Ngayon, nakikisama pa rin ako sa mga barkada ko pero bihira na. Umuwi na ako ng maaga kasi walang mag-aasikaso sa mga anak ko pagpasok. Walang magluluto kundi ako. Pag uuwi ako ng bahay, wala nang naghihintay. Nalulungkot ako. Bumabalik yung mga masakit na ginawa ko. Hindi pala lahat ng kasiyahan ay makukuha sa barkada. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Kapag may sakit ako, wala nang nagbabantay sa akin. Bagkus kumikilos akong mag-isa. Hindi ako makahingi ng tulong sa mga barkada ko kasi nahihiya ako. Naalala ko noon na nanghiram ako sa barkada ko dahil kapos kami. At nung hindi ako makabayad, nagalit siya sa akin. At doon naalala ko na naman. Naalala ko na naman yung asawa kong sumasideline para makatulong sa akin. Na wala akong kahit anong reklamong maririnig. Nagsisisi ako sa mga nagawa ko at pilit itinutuwid ko yung mga pagkakamaling yun. Mahal na mahal ko siya. Pero nabulag ako ng kasiyahan dulot ng alak, sugal, at barkada. Sana lahat ng lalaking pamilyado ay makapulot ng aral sa aking kwento. Habang hindi pa uli ang lahat, magbago na kayo. Huwag nyo nang hintayin pang mawala yung reyna ng buhay ninyo bago ninyo ma-realize na sobrang importante ang pamilya sa buhay mo. Magsilbi sanang aral ito sa inyo. Ngayon, ako ay naglilingkod sa Panginoon sa aming Christian Church. Malaki ang naitulong sa akin ni Lord. Sana magkasama kami ng asawa ko ngayon na naglilingkod sa Panginoon. Pero sa gunita ko na lang siya makakasama. Maraming salamat. At ito ang aking secret file.